lang sa art jam. Tayo ng mag-artist. Linya, forma, sukat. Naniniwala ang mga Ilocano na ang bangungot ay isang malaking babae na nakatira sa mga butas ng makakapal na kawayan. Sabi ng mga matatanda na kapag natutulog ka, ay umuupo raw sa dibdib nyo itong si Bangungot. Ito raw ang dahilan kung bakit hindi ka makagalaw, hindi ka makapagsalita, hindi ka makasigaw kapag binabangungot ka! Jug, karton, cutter, egg carton, old broom, latex, at beads. Ngayon, nagawa tayo ng nakakatakot na Bangungot Jug Mask na pwede niyong gamitin sa lahat ng mga Halloween parties o kaya sa mga costume parties, no? Alam niyo ba na pwedeng gawing jug mask? Alam niyo ba na pwedeng... Tingnan niyo. Ang jug na ito, pwede itong gawing mask. Dito, pwede itong ilong. Ito naman, yung bibig. Tapos dito yung mata. Pwede rin gumamit ng iba-ibang hugis ng jug o iba-ibang kulay. Planuhin lang mabuti kung saan ilalagay ang ilong at ang mata. Siguro pwede nating hiwahin mula dito hanggang dito para maipasok natin ang ating ulo. Trabaho ko naman. Ala ko, tatapusin mo na eh. O yan. Ngayong may cutting lines na, gumamit kayo ng cutter. Basta sundan nyo lang yung mga cutting lines. Ito talaga ang pinakamahirap sa paggawa ng jug mask. Yung paghiwa. Lalo na kung medyo matigas ang inyong jug. Gagawin naman natin ang buhok. Tapos din. Ano, lagyan na natin ang buhok. Bili tayo ng walis para lalong magmukhang buhok ang ating ilalagay sa ulo niya. Siguraduhin nyo lang na hindi na ito ginagamit sa bahay. Baka magalit si Mami. Yan. Tapos, kumuha kayo ng masking tape. Para naman sa mata, kumuha kami ng empty egg container. Siguraduhin nyo lang na ubus na ang mga itlog na nilalagay dito kasi baka naman magalit si Lolo. Ano ba yung egg container ko? Ayun naman pala eh. Ano, I like your hat, ha? O sige, gamitin mo muna yan.
Yan. O, gupitan na natin. Isang mata. Tasal sa likod. Para makakita pa rin kayo. Yan. Tapos, kumuha ng white latex paint. Green. Red para may sore eyes. Pag tuyo na, gumapit kayo ng black marker para sa mata. Define nyo. At veins. Sige, subukan mo. Dalawang mata. Tapos, ganyan niya. Alam. Tapos gumawa kayo ng karton, pencil, para naman sa ilong. Ang ilong. Habang ilong. Paano ba ilong? Hindi mo na. And Yan. Tapos, pag nagawa nyo na yan, pipinturahan ngayon natin to. Yan. Kayo na bahala kung anong gusto nyong kulay ng paint na gagamitin nyo. Pero sa akin, ang ginamit ko, green. Ayan, tapos na to. pag tuyo na, ako lalagyan ko ng itim na outline para mas litaw. Dito lang sa gilid. Ayan. Pag tapos na ang outline, lalagyan ko naman ng buhok sa ilong. Ayan. Para mas authentic. Ito yung walis kanina, tapos nilagyan ko rin ng tape. O, ayan. Dikit natin. Para sa kanyang pisngi, siguro mabuti pa kung balikan natin yung libro, yung picture na, no? Sandali, sa bulsa ko eh. Namamaga na parang pula na may mga bulutong. Sige, tago na natin ulit to. Siguro para dyan, dahil namamaga naman. Ito, takip ng potato chips. So siguro unahin muna natin yung bulutong, no? Lagyan natin ngayon ng marker galing sa ilalim. Yan, tingnan na, kompleto na yung bulutong. Di ba, medyo mapula-pula yun? Hindi ba makeup niya? lang yung ginamit niya doon? Hindi, ganun talaga yung Pwede pisngi gumamit tayo ng red latex paint. Ayan. Yan. Kasi pwede rin blush on. Pero mas maganda yata yung latex paint. O, ayan, tigisa tayo. Sa likod din pipinturahan. Yan. Yan niya, oh. Hindi natatapunan Malat yung ba? tip. O, yan. Tama yan. At para sa bibig, kunin nyo ang takip. Yan. Pinturahan nyo na rin ang pula. Lipstick yan kasi babae si Bangungot. Yan, patuyuin nyo na lang. Pag tuyo na ang lahat, pwede na tayo magdikit.
maghugas ng muka, ganito ang mangyayari sa pisngi nyo. Kaya bago matulog, kailangan maghugas ng muka at gumamit ng eskoba. Ayun na! Natakot na ako. Pero parang may kulang. Pwede pa natin yan lagyan ng ibang dekorasyon. Katulad ng... Katulad nito. Tassels para Para sa saan to? eyelash. Ah, O kaya, ito namang malalaking beads na to. Parang meron siyang ponytail. sige, dikit natin. Tapos na, papatiin nyo na yung glue gun. Yan. Oh, mukha na ba ni Bangungot? Hindi pa mapaliwanag kung totoo nga o hindi ang bangungot. Basta, sa susunod na pagtulog nyo, mag-ingat dahil baka kayo ang susunod na biktima ni bangungot. Tama na yan, Rosa. Bumenta na kanina yan eh. Sige na, magpaalam na tayo. Sayang. Tayo ng Gabi. mag-RJ.